at hindi na rin nalalayo sa mga madalas nating gamit-gamit. Perfect pang aura, kahit anong okasyon bagay ito. 1 teaspoon of aloe vera gel to give moisturizing and hydrating, refreshing and cooling effect. At tumutulong din itong makabawas gaya sa pangingitim. At pagkatapos, naglagay rin ako dito ng food coloring. Strawberry flavor nga po ang aking inilagay. Depende sa gusto nyo pong kulay ay pwede po. Pero dito sa aking inilagay, attractive siya lalo na pag in-apply. Tinansya ko nga lang po ang paglagay nito para mas makita ko yung texture at yung kailangan na kulay natin. At hinalo ko nga po itong mabuti para mas lumabas ang kulay. Pagkatapos naglagay ako ng coconut oil, 1 teaspoon lamang din po para mag-balance. Heto yung magsisilbing moisturize na hindi magdadry lalo pag ginamit. Na mas mapoprotektahan nito at napakaganda gamitin kahit saan tayo pumunta. Mas kinikip nito ang pagka-moisturize na hindi basta nagdadry, moisturize malambot at minimaintain niya ang pagka-hydrated. Perfect ang texture at napakaganda to refresh on the go. Ikaw ba yung tipong mahilig umaura kahit saan pumunta, lip gloss ang gamit-gamit? Dito nga sa ating ginawa, napakasimple, pang matagalan kahit ikaw na mismo magre-refill. Dito nga moisturizing lip balm na rin, nagbibigay glossy at moisturize sa balat, lalo sa ating mga labi. Sa paggamit, ilagay lamang ito dahan-dahan dahil kadalasan wala na tayong time mag-ayos, magpaganda, lalo na rin pag sa bahay. Sa paggamit, same lang din ang normal natin pag-apply. Ayan. Napakaganda nito sa labi. At hindi na rin nalalayo sa mga madalas nating gamit-gamit. Perfect pang aura, kahit anong okasyon bagay ito. Ang kagandahan dala, ikaw mismo gagawa ng iyong lip balm lalo na pag sa loob ng bahay. Moisturizing na rin ito. Nagbibigay smooth, hindi dry at napakaganda lalo sa labi. Napakaganda ng texture nito. Sobrang effect niya. Full pack na rin talaga ang datingan. At hindi rin nalalayo sa madalas nating gamit. Thanks for watching guys!